Yo, what is up mga katropa? Panibagong araw, panibagong katarantaduhan na naman. Pero ngayon, wala muna tayong katarantaduhan na gagawin dahil meron tayong importanteng topic na ating pag-uusapan ngayon. If you're new to my channel, welcome sa tropa mo, tropa ko, tropa tayong lahat. Enjoy watching! For as long as I live and as long as I love, I will never not think about you. I will never not think about you. Yo, what is up mga katropa? Kumusta kayong lahat guys? Medyo matagal-tagal na rin akong hindi nakapag-upload ng video dahil sa kabisihan sa Pasko at New Year. Pero ngayon, panibagong araw, panibagong katarantaduhan na naman guys. So, ngayon, wala muna tayong katarantaduhan mga katropa dahil meron tayong isang sad news. Maybe 2 days ago na ito. Pero talagang yung idol natin, alam niyo naman siguro na pumanaw na ating idol sa isang aksidente na nangyari. Si Kobe Bryant. Yes, talagang sad to know sa mga sports na mga katropa natin na gusto or idol ang NBA star na si Kobe Bryant. Talagang sad to know it na pumanaw na siya, na hindi man lang niya na-enjoy ang retirement niya sa isang mahabang panahon. Isang sad na pangyayari pa is nadamay pa ang kanyang anak, ay nasama pa ang kanyang anak sa kanyang pagpanaw sa isang helicopter crash. So condolences sa pamilya niya pagka wala niya. So maybe this true legend na ating alam is nandun na sa heaven kasama ni Lord, kasama ang kanyang anak. So kahit ganun, maybe sa future ma-reward siya sa isang bagong kakaban. So anyways guys, yun lang. Ang vlog ko ngayon is ang ng ating idol na si Kobe Bryant. Kadaming-daming na pagway na pagkamatay. Bakit ganun pa ang pagkamatay niya? Isang plane crash. You know guys, talagang masakit yun sa biktima at sa pamilya. Papanganak natin, tayong lahat is may kakambal na talaga. From the day we are born in this world, may kakambal na tayo talaga, at yun ang kamatayan. So we must all accept it. But sana naman yung kamatayan natin is hindi yung masakit na part. Yun ang lahat na nag-wish, yung kamatayan nila hindi yung masakit, kundi yung simple natutulog lang, ganyan, di ba? Yan naman talaga. Pero yan ang masakit sa part na hindi talaga natin matatag na yung araw or day na kailan tayo kukunin na ni Lord yung gift niya na life. Kaya tayong lahat sana is mag-pray tayo na si ni Lord na a new day every day, na sana is hindi muna kunin tayo, at saka sana ma-enjoy natin ang life. Talagang sad na sad yung moment natin sa pagkadinig pa lang. So morning pa lang, na pagkagising ko ng umaga is yun na nga ang balita na narinig ko na sa Facebook, sa balita sa radyo, at saka balita sa TV. Yun, ang daming mga posts na nakatag sa akin, or ang daming mga posts na nakashare na nakita ko. Halos lahat is condolences kay Kobe Bryant at saka sa kanyang anak. Marami pala silang na biktima doon sa helicopter crash na yun. Siyam ata yun, kasama na yung pilot. So sana nasaan man ang kanilang mga souls ngayon, sana ginagabayan sila ng angels ni Lord. So anyways, kumusta kayo mga katropa? So meron akong maraming i-upload na mga videos na hindi ko na-edit guys dahil sa kabisihan nga sa klase ko. So
ngayon is mag-edit ako ng video ngayon na about dito kay Kobe Bryant. Sayang na sayang talaga yun. Ang laki ng panghihinayang namin na mga nag-iidolo sa kanya. Yung mga i-upload ko pa sa next video or next vlog is mga happy na talaga ito, hindi na ganito na talagang epektado pa tayo sa kwan. Kahit hindi natin kaano-ano ito, pero tumatak na sa atin yung mga moves niya, yung mga yung iniidolo na talaga natin siya. So kahit ganun we must all move on na accept the fact na wala na talaga siya. Meron pa lang akong bagong membro sa pamilya. I-vlog ko siya sa next vlog ko. So kunin muna natin. Ito, si Ham. Siya ay isang dwarf hamster. Ano naman? Cute niya. Red-eyed dwarf hamster. So, tatlo sila, pero merong yung dalawa is hindi nakasurvive. Siya lang nakasurvive. So, maliit pa lang siya nito. Pinili ko siya. Ngayon, ganyan na lang. Lumalaki na talaga siya. So, siya pala is Ham. Introduce ko siya. Siya si Ham. Siya ay isang dwarf hamster na mabibili sa isang pet store. So, nabili ko siya at susunod na lang na vlog ko about sa kanya. So, ngayon, let's us move on sa ating sa sad na news na ating narinig. If you happen to love this video, please like, subscribe to my channel, turn on that notification bell, and see you sa susunod kong mga vlog na i-upload ko pa at i-edit ko pa ngayon. So, pasensya na sa energy ko ngayon, hindi masyadong maganda yung energy ko. So, see you next time.